So, dito lalagay ko pa. Ito yung ginagawa ko. Hindi siya hawak ng maraming. Ito yung masakit. Dito naman. Ito na. Pag lumilingon ako doon, Tapos, saan naman po dito? dito nabawasan naman na yung ano. Nabawasan naman siya. Dati hindi ako makayuko. Pero, meron pang konti. Konti na lang. Dito banda talaga. Tapos, pag matagal naman ako nakaupo, sumasakit yung gitna. Gitna pataas. Hindi, taas pa, taas pa. Taas pa. Yan, pataas. Doon yung sakit. Mula dyan, pataas yung sakit. Yan, dyan. Sa part na yan. Pag matagal ako nakaupo. At ayun na nga, ipinapaliwanag dyan ni Sir kung anong treatment ang gagawin ngayon. Tapos kung ano mga nagiging cause bakit sumasakit yung likod ko. Siyempre, unang reason yung mayroon akong scoliosis. So that time, binagubad niya na ako ng damit. Oops, siyempre, t-shirt lang. Hindi natin kasama yung brief. Ano yung explanation natin? Ang concern ko lang naman dyan yung likod ko. So yan, yung time na yan talaga. Ang nire-reklamo ko yung balikat ko. Kasi kumikirot talaga yung balikat ko, yung kanang balikat ko. Kung mapapansin, Hindi yung pinaka... papunta yung Degleg balikat lang. ko. So, may gagawin sa akin si Sir. Yung time na yan talaga, ang sobrang hapdi yung ginawa niya sa akin. Pinapenetrate niya yung parang ano bang tawag dyan, basta mayroon siyang parang lotion na pinahid sa balikat ko, tapos sobrang hapdi yan. Ginamitan niya ng parang electronic device na yan, tapos pinapenetrate yan sa loob ng aking mga muscle. Kala mo talaga may muscle, no? Kaya sobrang ramdam ko yung hapdi. Kasi hanggang katagalan, lumalamig siya na parang pakiramdam ko ay mentol siya. Ang tapang nito. Parang istapin. Lotion na maanghang. Parang mas matapang pa to sa ano, sa ipikasin na strong. Feeling ko sinusunod yung balikat ko. Dahil dyan, kaya humapdi. Opo, kasi pinipilit niya ipasok sa loob. Kaya naman. Sobrang hapdi. Masarap din. So, pinasok niya yung lotion sa tissue ko. So yun na nga, parang tumagal ng almost 30 minutes yung ginagawa sa akin ni Sir. So kaya niya ginagawa sa akin yan, yung balikat ko kasi nahihirapan ako itaas. Every time na itinataas ko siya, lumalagotok yung parang kaloob-looban ng shoulder ko. So, hindi naman siya tinatawag na frozen shoulder. Parang masyado naiipit daw yung aking mga muscle. So, ayan, binanggit na naman yung muscle. Kala mo talaga mayroon. Pinaparelax niya muna bago niya i-stretch yung mga buto ko or patunugin. Parang gano'n. Bago niya parang i-bone crack. Gano'n. Ang galing Maabot na dyan Ako na ayaw Hindi ko mapaabot dun Alam nyo, kahit masakit, natatawa pa rin ako dyan. Kasi parang niya akong pinasasayaw na parang bulate. At ayun na nga, sinimulan niya na. Balikat lang ang hawak niya pero tumunog ang likod ko. Umabot dito. Parang feeling ko ginawa na agad yung leg ko. Hindi kaya madakila yung braso ko, muscle ko, kaya hindi ako makaganon. No! God, please, no! Ito na, ibang stroke na naman. Teka, ba't parang pinasapak sa akin yung pagmumukha ko? At inulit pa nga talaga. Siyempre, hindi na ako papayag sa pangatlo. Iniwas ko na. Masakit kaya masuntok. Eto, ayan, leeg naman tayo. So, napansin namin dito na pag lumilingon ako sa kanan, mas mahaba yung kaya kong ilingon kumpara sa kabila. So, ngayon, napansin niya na may naiipit na muscle. So, yun ang next namin na, next niya palang aayusin sa akin. Ito na ako. Nakabahan ako. Okay na tayo. Siguro pikit na lang ako.
Ako, pigit lang kayo. Relax lang kayo. Relax. Okay? Relax, relax. Pakiramdam ko nasa kaloob-looban yung lumagot ako. Parang malapit sa utak. Ilagay sa kabila. Mas marami yun ah. Okay? Yung sa kabila. Oy, parang madagdagan ah. Okay? Okay, malalim. Okay, relax lang po. Relax lang po. Parang feeling ko nakakabali yan. Kung sa nakikita nyo parang nasaktan ako, hindi naman talaga. Nagagulat lang talaga ako. After nun, masarap naman siya sa pakiramdam. Pagka naririnig ko yung mga lagotok sa buto ko, parang lumuluwag yung spine ko. Nakakaginhawa pa rin talaga siya. Kala lang natin masakit. Kala na natin nakakatakot. Kaya dapat ipapahawak na natin yung ating mga katawan, ating mga buto sa mga professionals, yung mga nakapag-aral talaga ng Cairo. Dito ulo. So ayan, this time pinahiga niya na ako. Ang target naman niya siguro sa akin yung likod ko. Ito na yung exciting part na pinakagusto ko talaga. Yung pinapatulog yung likod ko. Tama? Yung malalim. Okay, relax, relax, relax. Ganun pa rin. Okay? Malakas na. Dito gahit. Dito. Very good. Doon yung naramdaman ko. Di ba? Sa baba? Sige. Dito tayo po. Ayan. Ito po tayo. Ayan. Open legs na po. Ayan. Relax lang po kayo. Relax yung malalim. Very good. Okay. Isa pa po. Papa. Relax lang po. Huwag yung patigasin. Okay. Likod, balakang, leeg. Balita. Yan talagang meron na lang yung balakang dito. Pag gumaganyan ako, yun, meron. Okay. Pero hindi na siya masakit sa lahat ng posisyon. Hindi na siya Nakaraan kasi kahit anong posisyon ko eh. Sakit talaga eh. Wala naman na eh. Mas nung hindi ko ini-stretch ng ganyan, hindi siya sakit. dito po. Ito. Sa baba. Matapa. Yan, dyan, sa tapat. Parang feeling ko pati yung chan ko ah. Na-stretch. Kanina siguro ang sakit niya nasa 7. Ngayon, parang 2 na lang. Sige po. Talikod po tayo. Dapa. Dapa. So ayan, sa part na to, kuryente naman. So ang purpose doon ng pagkukuryente is para gumanda yung daloy ng dugo sa mga ugat. Then para na rin ma-relax yung mga muscle.
na sumasakit. So mawawala dyan yung mga muscle cramps, muscle spasm. So, medyo masakit siya kapag kinukuryente ka na. Pero bandang huli, mararamdaman mo rin naman yung ginhawa dyan. Ayan. Ito mula yung katawan mo. Ganun po talaga, may mga instances na ganun. Ang mag-a-adjust yung higaan, hindi na kayo ulo. Malamig. Okay naman siya. Wala naman ako iniinda dyan. Kuryente. Ayan, eto. Okay. Ayan, wala dyan agad dyan. Okay. Medyo masakit. Matalim yata niya eh. And ayun nga, tapos na kami. Sa support na yan, pinapaliwanag na lang ni sir sa akin kung ano yung mga pinagmulan ng mga masasakit sa part ng likod ko. So yung iba, dahilan yan, sobrang pagkatrabaho, sobrang pagbubuhat, maling posture ng pagbubuhat, minsan may mga posture tayo na sobrang tagal natin nakatagilid or nakahilig yung leeg natin or yung likod natin. So nangyayari nga. Tapos sabi niya, kapag may scoliosis tayo, mas lapitin tayo or kapitin tayo ng mga sakit-sakit sa likod or sa katawan. So ganun na. After ng session namin, mas guminhawa yung pakiramdam ko niyan. Nawala yung masakit sa balakang ko, nawala yung masakit sa leeg, sa balikat, at sa gitna ng spine ko. So all in all, nabawasan talaga yung nararamdaman kong sakit. Miski yung pagyuko ko, nawala yung sakit. Kasi kapag yumuyuko ko, nahihirapan din ako. Pati kapag inaangat ko yung kamay ko, sumasakit din. So after niya, nawala talaga siya lahat. Feeling ko parang bagong silang niya. So sa lahat ng mga gustong may try din to, yung chiropractic, kontakin niyo lang si sir. Ipopost ko yung pangalan sa baba. Ayan, pangalan niya. Tapos yung number niya. So lahat ang gusto magpa-schedule, pwede home service, pwede rin sa clinic niya sa Manila. So kung ako sa inyo, mag-home service kayo, konti na naman additional para mas convenient sa inyo. Para pagkatapos ng session, pahinga na agad kayo sa bahay. So ganun lang, salamat sa inyo. I hope nakapagbigay ako ng konting information sa inyo para sa ikagaganda ng ating kalusugan.